Samantala, presyo naman po ng bigas bumaba sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Kapansin-pansin sa pampublikong pamilihan sa lungsod ng Dagupan ang mababang presyo ng mga bigas. Nasa 32 pesos na ang pinakamurang kada kilo ng bigas na maaaring mabili ng mga konsyumer, habang mayroon ding naglalaro sa 34 hanggang 39 pesos na per kilo nito. Ayon sa mga rice retailers, mabenta raw ang mga murang bigas ngayon, dahilan na hindi na masama ang kalidad nito, maging ang amoy na isa sa pinaka kinokonsidera ng mga mamimili sa pagpili. Inaasahan din ng mga ito na mayroon pang magiging pagbaba sa presyo ng bigas upang tuluyang maging abot-kaya ang produkto, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino. Samantala, nananatiling matatag ang supply ng bigas at wala umanong nakikitang kakulangan ngayon sa mga susunod na araw at buwan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.